Hello, good morning guys. For today's video, ituturo ko sa inyo at i-share ko sa inyo kung paano maglagay ng mga sound effects sa inyong mga video na ina-upload sa Facebook o sa Facebook Reels na ginagawa niyong content. So panoorin mo ang video na to para alam mo. Let's watch this. Okay. Ating gagawin, punta lang tayo sa ating cut apps, pindutin, and then pindutin ang new project. Hanapin sa videos mo ang video na lalagyan natin ng effects. So mayroon tayo dito sample. Ito guys, i-add mo lang yan, then pindutin yung add. Pag napindot mo ng add, dito sa baba, hanapin mo ang aspect ratio. Kailangan nakaset yan sa 9:16. Check. Yan guys, 9:16 na yan. So ngayon, nakikita nyo guys, hindi siya kasya sa pinaka-square, no? So i-highlights mo yan, then i-zoom mo siya para lumaki. Ayan, pag okay na, pindutin, okay na yan. Kailangan kasi naka 9:16 para wala siyang itim sa gilid pag in-upload mo sa Facebook ng video mo. So next natin na gagawin, maglalagay na tayo ng funny sound effects. So pindutin ang add overlay, dalawang pindot, and then hanapin ulit yung video na effects na dinownload natin. Yan sa TikTok guys, marami yan. Saka sa YouTube yung mga no copyright, no? So ito, pindutin natin, i-add natin yan. So guys, napapansin nyo na tatakpan ng video. So i-highlight natin to yung funny music niya, and then swipe mo pababa para itago. So ngayon i-play natin guys. So mayroon na tayong funny sound effects, no? So ang gagawin na natin guys, dahil sobra siya sa video natin, itapat mo lang yung line sa video mo, and then i-highlights mo yung funny sound effects na yan, and then pindutin ang split. Pag napindut ang split, pindutin ang delete. So yan na guys, pantay yan guys. Yan, pantay yan guys. Okay yan guys, no? So ganun lang kadali guys, no? Ganun na siya kadali maglagay ng funny sound effects. Ganun na siya. So ang next natin na gagawin is i-export na natin guys sa ating gallery. Pindutin ang export. So bago yan guys, kailangan i-check mo ang resolution yan is 720, tsaka yung frame is 25. So done. So save mo na yan. Antayin natin guys na ma-save sa 100%. Ayan. So okay na guys, no? Pindutin ang done sa taas. Yan. And then balik tayo sa gallery. Kung hindi na siya, check natin. So ito na siya guys. So yun guys, okay na guys. So pwede na siya i-upload sa Facebook mo na gawing content. So ganun na kadali guys. Sana may natutunan na kayo sa video nito. Maraming salamat. So yun naman guys. Thank you for watching. Please follow and share. Okay.